So today is Merry Christmas and Happy Holidays. Hello guys, good morning. So very stressful today dahil marami akong ginawa at marami pa akong gagawin guys. Tapos na akong pinasa ko na dun sa computer yung mga sales. Nako, kailangan ko i-monitor. Tapos basta, dami kong pagagawin guys. Tapos maglilinis pa ako. Mabuti na lang kahapon. Tapos na ako maglaba kahapon. So, medyo tanggal lang sa listahan yon. Pero, ang dami ko pang Tapos na-stress ako kahapon dahil, alam nyo bang, naubusan ng stocks. At saka hindi ko siya na-update. Hindi ko na-update yung stocks. Tapos pagpunta ko dun sa pagpunta ko dun sa supplier ko, wala din silang stocks. Kaya nahirapan ako talaga. Naghanap ako kung saan ako makahanap. Buti na lang talaga. Nakahanap ako. Na-stress ako ng very very light lang naman. Pero yun, ang dami kong gagawin guys. At saka, gusto kong mag-film na naglilinis ako. Kaso, wala na akong tripod. Hinihintay ko pa yung in-order ko sa Shopee na tripod. Hinihintay ko siyang dumating. So, hopefully sana ngayon or tomorrow dadating na yung tripod na in-order ko. Dahil kailangan ko siya. Kasi yun nga, nag-retire na yung aking isang tripod. Pero yun, malaking tripod yun kasi XL yung binili ko. So, yun. Yun guys, maglilinis muna ako guys. Pinatulog ko na si Hagrid guys. Maaga ko siya pinatulog. Tapos, yung kalat. Grabe ang iniwan yung kalat dito. Kaya, ano ko muna to. Grabe naman si Hagrid. Uy. Yung mga kalat talaga niya. Grabe itong batang ito. Naghalo-halo niya lahat eh. Ay, Diyos ko. Hindi na lutuon. Ang gusto siguro siya itong Laim, di mo pasabot ni mo. Ginataan man to. Hindi kayo. Hindi na. Laim, di mo itong kata. Ba? Magbuot ay ko ato i-vlog na ako. Ako ito i-vlog ka na. Ano lang. Wow. Yeah. Hello guys, good morning. So today is naglilinis ako sa guys, dito kinuha ko yung mga cellophane dyan, tapos ito rin dito kukunan ko yan kasi lilinisin ko siya. Tapos ano pa ba, yung mga plastic cellophane, yung mga cellophane dito guys, yung mga toys, yung mga sirang toys yan. Tapos yan, mga sira na yan guys, itatapon ko na.
Tapos yan. So, lilinisin natin yan. So, kailangan kong linisin dito, guys. Actually, katatapos ko lang maglaba. So, kailangan kong tapusin to ngayon para malinis na siya. So, ayun. Pero hindi ko mapapakita sa inyo yung paglilinis ko kasi hindi ko pa nga dumating yung tripod ko. Nahihirapan ako mag-vlog ng kasi wala pang tripod. So, yun. I-update ko lang kayo mamaya, guys, kung nalinis na siya. Hello, guys. Good morning. So, today is aalis tayo. Maaga tayong aalis ng oras pa. 7:30 pa lang ng umaga. 7:33. Pero, ayan. Aalis tayo dahil mag-restock tayo, guys. Dahil si Shopee, yung mga sales na nag-abot na yung bagong order tsaka yung mga kasi siguro sa sobrang daming mga orders today ay ngayong season, kaya yun medyo matagal yung process niya sa mga money, yung yung pag-update, yun medyo matagal, kaya ayun, so, kailangan tayo magdagdag dahil marami nang sold out pero wala pa yung money. So, kailangan nating abonohan muna. Kasi hindi naman ganoon kadami yung stocks natin. So, ayun. Hello guys. Nakarating ko lang. Ay, hindi pala. Medyo kanina napapaka ako dumating. Kasi pinatulog ko na si Hagrid. Wala ko siya pinatulog kasi may nag-restock. So, ito yung mga napamili natin. Yan, so kailangan kong ilagay dito sa aking, kailangan kong ilagay dito sa notebook ko, kaya ayan. Tapos nagkakape lang ako, guys. Tapos itong biscuit, nilagyan ko lang ng peanut butter, ayan. Kasi may kanin pa at ulam dito, may pa dito, kasi bangus to eh. Kay Hagrid na lang yan, lunch na pagising niya mamaya. So, ayan, sisimulan ko na yung aking pagsusulat ng aking stocks. So, ayan guys, kakain muna ako habang nagsusulat ako. At saka nagkakape ako, guys, dahil hindi ako nabubusog pag hindi ako nagkakape. Tumawag kanina yung LBC pala. Kasi pag umaalis ako, hindi ko dinadala yung phone. So, yun. Tumawag pala siya. Tapos, kahapon pa yun, sinabing na nandito na yung order ko, pero wala pa din. So, yun. Tumawag naman ako sa kanilang hotline. Wala naman sumasagot. Pero, yun. Kailangan ko na simulan to, guys, bago magising yung isa. Hello, guys. Tatapos ko lang maglista. So, ayan. Pipicturan ko na naman sila. Yung pala may nagtatanong kung saan ko nabili tong aking ginagamit sa background. Ito. Nabili ko lang. Actually, sinagot ko siya. Pero baka merong ibang nagtatanong. Yan yung aking buhok. Nabibili lang to sa sa may mga nagtitinda ng mga tela, ganon. Meron silang mga ganito. Ito, mga furry. So, yan. Tapos, i-picturean ko na yung mga items. Kasi tapos ko na siyang ilista. Mapilpid siya. So, ayan. Ito yung ating background na gagamitin. So, tapos ko na siyang picturean, guys. Tapos ko na siyang presyohan. Tapos ko na siyang picturean. Kaya, kailangan na siyang itinda. Kailangan ko na siyang i-post. Nahihirapan akong mag-post dito sa computer dahil, yung file size niya, malaki. So, kailangan naman lahat yun i-resize. Kaya, wag na lang. So, sa phone ako tapos yung mga ibang mga descriptions, ganun, sa computer ko na siya Pero yun, kailangan ko lang siyang i-encode.